Isang pagkataon kahapon na ayaw mong balikan. Isang pagkataon na pilit mong inihiwalayan. At pag nagkataon, di sana to katayuan mo ngayon. Hawak sa batalim, dumadalayan siya sa dilim. Musagay ka na pati na mababa ang libad. Mga babaeng nasa club, mga anyo'y walang katulad. Paano umasenso? Gubos mas kesa pambili ng sigarilyo. Isa hanggang tatlo kamalagpasakit at dugo. Kailangan magbalat kayo kundi nila para sa'yo. Ang tiisin ng bawat sugat na iyong tinatamo. Sa mata ng mga tao sa lipunan, ikaw ay sinusuga sa sawon daw ng bayan. Kapos na nalalaman, sasawi na pala di sinilang. Kaya naman sasawi ng mga babae na pabilang. Kaya ano suga din eh, kaya ano naging suga na nira kinabuhi. May mga naloko sa pag-ibig, may sumuko. Virginity na tanggal sa hapdilo ay tumulo. At ang iba'y biktima ng rape at bahid ng dugo sa mukha nakabakas. May pilit na tumakas sa sawig kahapon. At ang iba'y akalay wala na makasaad. Sa sobrang kahirapan di na makita ang hustisya. Wala na tinabayat na buhay dilema. Kaya na lang naisipan ang pagiging Magdalena. Kapos hininga at minsan may kapos pa sinusubo nila. At pag di makaya na mapayapang pahinga, halos di makaya ang hati na sigura. Araw-araw kailangan mabenta ng laman. Baka ahon lang sa halos di na matiis na kahirapan. Saan matatapos sa pagkukuri? Kaya ano sugat din eh, kaya ano naging sugat na kinabuhi. Nagsimula sa gimmick ng gimmick, hindi mo ilalala ang iyong kapakan ng isang babae. Isang babae nga pero wasan yung tukote. Iba-ibang lalaki ang iyong kinaharap. Nakadali ng isa, ikaw pa'y naghahanap. Subukan mong isipin, ika'y edad 40. Sa panahong yan, ikaw pa ba'y bebenta? O di ka'y maging kabit ng ibang pamilya? Gusto mo bang maging basura ka matapos lokohin, gamitin